tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Kumikinang na Tambalang ni Coliala and Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Girlie, isa sa maraming taga-subaybay ng inyong programa. Tuwing naririnig ko ang mga boses ninyo, nakakaramdam ako ng konting pahinga mula sa bigat ng mundo. Parang di ko Parang hindi kami maniwala. Ang ingay kasi namin. nakakapahinga yung boss. Uy, pero Jegs, alam mo, sino ba nagsabi niyan? Hindi ko to first time na narinig. Na ang boses natin, yung kanilang pahinga, hindi ko siya mag-gets at all. Parang, paano sa ang part? Kasi, pero I guess yung familiarity gives them comfort. Ayun. Parang ganon, o kaya yung Parang there's a friend. Oo, there's a Oo. friend na sanay nilang pakinggan. Oo na. Wala lang. Siguro kasi dahil kami po ni Diego, lalo ako kasi at least si Jegs, parang yung boses niya ay buo, baritone. Baritone, taray. Diba ako kasi, yung boses ko, lalo na nung nag-uumpisa ako dito sa radyo, mataas na matinis na parang di mo maintindihan. Ngayon, sa kakagagamit, medyo mababa, minsan boses sa lalaki, minsan diba? Kaya nagugulat po ako pag may mga ganyan. Yung boses niyo po ang aking pahinga. Paano po? Calming. Anyways, but thank you. I mean, Salamat, Girlie. It's truly appreciated kung may ganyan kang comment sa amin. Sumulat po ako para ibahagi ang isang pasaning matagal nang kinikimkim ng puso ko. Serious pala, Jigs. Ikaw kasi dami mong comment. Hindi, nagpapasalamat lang tayo. Ganito po kasi, 8 taon po kaming nagsamang mag-asawa. Akala ko po noon kapag nagmahal ako ng totoo at ibinuhos ang lahat, gaganda at titibay ang samahan. Kaya naman ginawa ko ang lahat para buuin ang pamilya namin kahit mahirap. Kahit maraming kulang, basta magkasama kami, ayos lang. Ang tanging iniisip ko, mahal na mahal ko ang asawa ko. Kaya naman kahit paulit-ulit na akong nasasaktan, pinilit kong magtiyaga. Alcoholic po kasi ang asawa ko. Umiinom araw-araw kahit wala namang okasyon at may trabaho kinabukasan. Ilang beses ko na siyang pinakiusapan, pinatawad at binigyan ng napakaraming pagkakataon para magbago. Sinubukan ko na ang lahat ng estilo. Pinakitaan ko ng hinahon, kabaitan at galit, pero hindi pa rin siya nagbago. Nakakatakot kasi may mga gabing lasing siyang nagmamaneho ng motorsiklo habang nakaangkas ako. Hindi ko na mabilang kung ilang beses kaming muntik ng sumalpok, sumemplang, at masaktan ng seryoso. Tuwing ganitong eksena, tumitigil ang oras at halos kumawala ang puso ko sa dibdib ko, sa lakas ng tibok. Kapag nakauwi kami ng hindi nadidisgrasya, napapabuntong hininga ko ng malalim at nagpapasalamat dahil buhay pa kami. Kinabukasan, ganoon na naman. Dahil paulit-ulit, napagod ako. Naubos, nawalan ng pag-asa na magbabago pa siya. Iniwan ko siya at pinili ang kaligtasan ko. Hindi naging madali ang talikuran ng asawa ko. Araw-araw akong sinusubok ng alaala ng aming mga masasayang sandali. Tila may bumubulong sa akin at sinasabing, baka
may pag-asa pa. Yun nga lang mas malakas na ngayon ang boses ng katotohanan minsan hindi sapat ang pagmamahal. Sa tulong ng Diyos, unti-unti kinakaya ko. Pinipilit kong bumangon araw-araw kahit mabigat ang pakiramdam at malabo ang bukas. Sa ngayon, sapat na muna sa akin ang mabuhay ng payapa at ligtas. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Baka sakaling may ibang tao rin na may makaka-relate sa kwento ko at mapagtanto na hindi sila nag-iisa. More power sa inyo at sa inyong programa. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Girly. Girly! Isang mahigpit na yakap mula sa tambalan. Correct. And now that you've shared your story, okay, gets na namin, Girly, kung bakit Para sa'yo. nakakakuha ka ng pahinga mula sa boses Oo, namin. ayan. Diba? I mean, kasi kung familiar, it gives you comfort, then sige na nga, maniwala na kami. Oo. Diba? And gano'n naman din talaga tayo. We find comfort in whoever and whatever. Diba? Wag lang tayo makahanap ng comfort sa piling ng iba. Ayan, Kung may kay asawa kumpare. ka, correct. O kaya makahanap ng comfort sa droga. Ayan, Yan. oo. Yun. Ayaw natin ng mga ganyang klaseng comfort. Hindi yan comfort. Ayan. Well, siguro it gives advice, comfort kay Girly dahil nga ang programa natin in Nature is giving advice na binibigyan natin ng direksyon kahit papaano in our own opinion. So feeling niya, kahit hindi man siya yung kinakausap, feeling niya na parang kinakausap natin siya. Correct. Na gusto nating mapaayos ang buhay. Which, yan ang gusto din namin talaga naman, Girly, para sa'yo. Oo. And I think yung decision mo to leave or maghiwalay muna is the right decision for now. Habang hindi mo pa nakikita na nagbago na talaga siya. Yes. Kasi hanggat lulong siya sa alcohol, mangyayari na laging delikado ang buhay ninyo. Correct. And gusto mo ba yun? Deserve mo ba yun na every time mayroon kang possibilityng mamatay tuwing lalabas kayo? Di ba? Alam mo, yung feeling nga na kung minsan, di ba, halimbawa may driver ka na nasakyan, na hindi mo pa asawa yun, na alam mong hindi pa lasing yun, na, pero alam mo yung parang galaw-gaw pag nag-drive. Correct. Yung gusto mo Ninenervous na, ka. hindi pa kayo nakaalis, gusto mo na sa bahay ka na, makauwi ka na. Correct. O di naman kayo nag-iisip ka, mas delikado bang magstay ako dito kaysa buksan ko yung pinto at rumolyo pagilid? Yung ganong Diba feeling. yung feeling na yan na, pero lalo na kung asawa mo, Oo. lasing, Kaya nga. matindi yung Eh, trauma eh. Sa totoo lang, while na sabi mo na ang boses namin ang iyong pahinga, mas tama kasi na yung asawa mo ang iyong pahinga. 'Di ba? Yung mga karelasyon po natin ang ating pahinga. Yan. Kasi kapag hindi po natin pahinga itong mga taong to sa buhay po natin, then there is something wrong with the relationship. So obviously nakita mo 'yan, at dahil nakita mo, edi nagawan mo ng paraan. So sa ngayon, ako para sa akin, hindi ko ipipilit na kung meron ka mang ipilit na magpa-rehab, ipilit na to seek professional help, Yes. kasi yun yung kailangan. Pero yung maawa ka tapos naiisip mo na may pag-asa, of course, lagi naman po may pag-asa. Hindi Lahat naman posible. Oo, lahat naman posible. Oo. Hindi naman natin aalisin yun, di ba? Oo. Kaya lang, hanggat may alcohol sa katawan niya, hindi po talaga magiging Ayan. posible yun. So lahat ay posible, you always you have to follow the evidence. Ano bang ebidensya na tawag dito na nagbabago na siya? Yan. Sabi nga ni Gasabel Gas, hindi nagsisinungaling ang ebidensya. Ayan. Hindi nagsisinungaling ang resibo. Oo, Yan. ayan. So, kapag ka may resibo, may ebidensya, it's very, very clear. Oo. 'Di ba? Ayan, Something is ato, wrong. lumang plaka na to eh. Marami na tayong narinig na kwento nito dahil sa alak, maraming pamilyang nasira. 'Di ba? Yung iba na disgrasya pa, namatay. Antayin pa ba natin mangyari 'yon? Ayaw natin mangyari yun, na magkakahintayan pa na may mamatay, 'di ba? Oo. At may ambag ka doon kasi ang ambag mo doon is pumayag ka kahit alam mong delikado, at saka hindi lang ito pa. Chismis sa chismis. Ito pa. Ano yun, Mars? Sige, na-splok mo na. Mars. Ito pa. Mabuti kung kayo lang ang madadali. Oo.
paano kung ang sinalpukan nyo po ay another motor? Aha. O di naman kaya ito yung maging dahilan kung bakit magkakaroon ng karambola? O tingnan mo yan. Hindi, plus Nadamay pa yung Plus iba. siguro baka may mga anak na rin din to. Though hindi niya binanggit, so but 8 years, tapos ang mga statements niya pa is ginawa niya lahat para mabuo yung pamilya. So hindi lang silang So dalawa. paano O, yung mga anak ninyo, di ba? Tapos mabuting kung, kahit paano mabuti kung walang anak. Nung nabanggit ni Diego na paano kung may anak, tapos parehas kayong nawala, Oo. di parehas pa silang naulila, Correct. di mas lalo na talaga. Oo. Papaano? Ayan. Paki-explain with actions, feelings, and dance steps, di Oo. ba? Pero hindi namin sinasabi na madali ang addiction sa alcohol. Napakahirap po ito. Hindi po ito basta-basta na overnight, 1 week, tapos na. Mhm. 'Di ba? Mahirap po ito kasi naging parte na ng sistema mo eh. Yes. Oo, parang droga din na pinapatay niya yung part ng chemical sa katawan natin na nagiging normal ka pag may tama ka, abnormal ka pag wala kang tama. So, ano yan tsaka may yung withdrawal. Oo. Naku, napakahirap ng mga symptoms ng withdrawal. Maniwala kayo kasi Dati po. dating lasenggo, Oo. drugista. Drugista. Si Diego lang po yun, ha? Basta ako, cup syrup lang sapat na. Charot! Uy, charot, di ba? Yun. Hindi, pero yun, hindi din talaga siya madali. Kaya nga ang sinasabi ko, seek professional help. At hanggat hindi mo nakikita na talagang nagbago na siya, paulit-ulit lang itong Yes. pangyayari. Magiging cycle siya. Cycle siya, And di ba? ayaw naman namin yung ikaw din, girly, yung parang basag na basag ka na hindi mo na kayang buuhin yung sarili mo. Buti nga, kahit papano, nakalabas ka, nakapahinga ka, nakapag-isip ka ng tama. Correct. So, ang ginawa mo, brinake mo yung cycle before the cycle broke Breaks. you. Yan, oo. diba? So, that's very good. Ano lang, syempre nararamdaman mo yan kasi may awa. Oho. Syempre, mahal mo. Oo, mahal mo pa rin Syempre, din eh. kung may mga anak kayo na hinahanap nila yung tatay nila, Oo, di ba? isa pa yan. Oo. Pero syempre, because you are a parent now, you are a bigger person. Oo, tama. And the bigger person means taking care of other people. Paano yung mga anak? Yeah. Di ba? I think for now, natin sinasabing this is the end of the story. Alam mo naman ang bawat ang buhay ay parang libro, may susunod na chapter, 'di ba? Kung natapos na yung librong 'yan, may susunod na Ayan. ano tawag doon, may part 2 at may part 3. So it's not the end. Yan. At hindi rin namin sinasabi na wala ng pag-asa yung asawa mo. Hindi. Oo, yan. Kasi pwede. Oo, Pwede posible pa pa talaga. Posible. Lahat posible. Pagdasal natin, pag-pray mo yung asawa mo na. Again, walang imposible. Mas marami pa nga dyan, mas malalapay sa Mas totoo lang matitindi, eh. di Pero ba? nagulat ka, nagbago. Di ba? Oh, at saka tama yung sinabi ni Jegs na ipagdasal kasi sometimes, most of the time actually, spiritual battle siya. Yeah. Ano siya, ang nakikita ko dyan, Jegs, minsan, parang it's a battle sa ere na hindi natin nakikita, na nagtatalo yung good and evil. So, spiritual battle siya na kailangang i-overcome ni good si evil. Ayan. Kung minsan kasi hindi natin nakikita yan, kasi hindi siya tangible. Yun yung Hindi nahahawakan Oo, yung spiritual dryness natin. Oo. Like may nakausap kami nung nakaraan, ang sabi niya na okay naman ako ng family, okay naman relationship namin, may anak ako. Pero bakit parang may something, Oo, yung diba? pera hindi naman problema sa amin. Sana sakto all. lang. Diba, sakto lang. Oo. Pero parang may emptiness. So, kaya minsan ang ginagawa nila, hinahanap nila sa bisyo Yan. para mapunan yung parang puwang na yon na hindi nila nakikita na kung minsan it's a spiritual dryness. Correct. Kulang. So, kailangan itong ipagdasal Yan. ng husto. Oo, tama. At yun yung gawin mo Mhm. para talagang tuluyang matanggal na ang asawa mo sa kanyang bisyo. Ayan. Good luck. Hindi po yan madali, but it Correct. can be done. Yes. Walang imposible. True, lalo to lang halong eklabo siya. O siya, hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.